guys, good morning po. Welcome ulit sa aking YouTube channel, Jerito Daong. So, itong i-video ko ngayon guys, karugtong ito nung sa latest video ko na bridge mode. Okay, sa bridge mode tayo. At ngayon, lalagyan ko siya ng crossover at saka equalizer. Okay, so bridge mode pa rin yan, dual arm pa rin. Okay, ang gagamitin ko ay yun pa rin na ginamit ko na Sakura 735 at saka Kosondra P5000S. Okay? So, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe at pakihit ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga videos. Okay guys? For support my channel guys, please don't skip ads. Kahit yung mga mababang ads lang, okay na yan. Okay? So, tulungan na lang tayo. Okay? Okay guys, so ito na yung gagamitin ko guys, no? Cellphone pa rin tayo sa source. Then mixer. Ngayon, gagamit na ako ng crossover, equalizer at saka dual amp pa rin, integrated amp at saka power amp pa rin. Yun sa latest ko ng video, yung sa bridge mode. Naka-bridge mode pa rin 'yan, guys. Okay? So ito pa rin yung kanyang connection, guys, oh. Ito yung sa integrated amp para sa ating mid-high. Then naka-bridge mode pa rin yan para naman dito sa ating dalawang MCB. Okay, naka yan, naka-length pa rin yung kanyang isang speaker dito para dalawa, 4 ohms load pa rin yan. Okay, so sa kanyang mid-high ganun pa rin. Okay, so ngayon, so ngayon sa connection tayo guys, no? Sa unang connection natin ay dito tayo sa main out. Okay, sa main out tayo guys, PL lang ang gagamitin ko dyan papunta sa equalizer. Okay, so ito yung gagamitin ko na cord, PL, PL to RCA. Okay, para dyan tayo sa output ng ating mixer. Papunta ito sa equalizer. Okay, so kasi dyan na at medyo madilim guys kasi ito, lagyan natin ng plus. Okay, so yan. So dito pa rin tayo sa N1 ng equalizer, no? Okay, so meron na siyang in. Ngayon dito sa output, so dito pa rin tayo sa RCA pa rin. So papunta dito sa ating crossover. Ito siya guys, RCA to male XLR. So ito guys, mga gawa ko lang to guys, no? DIY ko lang to na mga cord. So medyo luma na yung mga cord ko. Okay, sa channel A ng ating equalizer, dito naman sa channel 1 sa crossover, channel 1. Okay, then channel B ng equalizer, dito naman tayo sa channel 2 ng crossover. So wala namang problema yan guys, kahit baliktad guys, kahit yung channel A ng equalizer mapunta sa channel 2 ng crossover, walang problema yan. Okay, so meron na tayong input sa ating crossover. Ngayon dito naman tayo sa output ng crossover guys. So ang gagamitin ko dyan ay yung low at high. Okay, kasi naka stereo 2-way ang mode natin sa ating crossover. Stereo 2-way yan, stereo 2-way. Okay, so unahin ko muna yung nahin ko muna tong sa high, no? So ang gamit dyan ay female XLR high, channel 1, channel 2 high. Okay, so ito yung papunta sa ating integrated amp para sa mid high. Okay, so in
input kay sa Sakura 735. Okay, mayroon na tayong mid high. So next ay yung sa low. Sa low ng crossover. Okay, female XLR to male XLR para sa ating power amp. Okay? So ito yung sa crossover. Female. Yan, then ito. Okay. Then ito yung papunta sa ating power amp. Okay, sa power amp. Ito guys. Okay. So explain ko lang guys, no. Kahit dalawa yung pinasok natin diyan na source sa input, isa lang ang gagana diyan kasi naka-bridge mode tayo. Gagana lang yung dalawa kung naka-stereo. Okay? So ang gagana diyan ay channel A lang or yung input 1 lang. Hindi gagana yung channel 2. So pero lagay pa rin natin 'yan. Subukan natin mamaya kung gagana ba siya talaga o hindi. Okay? Saksak pa rin natin yung dalawa. Saksak pa rin natin yung dalawa. Tingnan natin mamaya kung tutunog ba o hindi. So, pero sa pagkaalam ko guys, input 1 lang ang gagana kapag naka parallel mode or naka input na naka bridge mode siya. So, hindi gagana tong channel input to. Okay, pero lagay ko pa rin yan. Okay, so ngayon kompleto na yan. So mag-testing na tayo. Okay guys, so nakasaksak na lahat yan. So testing na natin. So power muna natin ang power controller. And power ko na lahat yan kasi ilan lang naman yung may nakasaksak dyan, pero power ko na lahat yan. Then una kong i-power ay equalizer. Kasi pag hindi mo inuna yan, malakas ang feedback dyan dun sa amplifier. Pahuli yung amplifier, ang power ng amplifier, pahuli mo i-on. Then sa stereo mixer. Okay. So may power na yan. Sa crossover, meron na rin. So ngayon guys, mag-testing time music, no? Maglagay muna tayo ng volume. So ang ibo-volume ko guys sa power amp natin ay yung channel A lang. Kasi hindi gagana yung channel B dahil naka-bridge mode yan. Okay? So walang gana itong channel B. So patayin mo, pakita ko mamaya yan. Okay, then dito sa Sakura 725 para sa mid-high. So lagyan natin volume yan. Then sa equalizer, nakita yung volume alas 10 sa equalizer. Yan. Then sa crossover, wala mo nang volume yan. Ito yung sa crossover, sa bass, sa low at saka high lang. Dahil doon lang tayo nakasaksak sa high, sa low at saka high. Okay? Then sa ating mixer, lagay na natin yan sa amin volume. Okay, wala pang signal yan guys, no? So naka bluetooth tayo. I-on lang natin yung bluetooth ng ating cellphone, no? Sa settings. Sa settings ng ating cellphone, hanapin lang natin yung bluetooth. Then bluetooth ito. Yan. Bluetooth speak mixer speaker. Okay? So hindi pa naka-on yung bluetooth niya. I-on natin 'yan. Yan, naka-on na 'yan. BT.
Okay, then hanapin natin dito sa cellphone yung mixer na yan. Okay, ito. Ito, nakakonek agad. Automatic na siya nakakonek sa mixer Bluetooth. Okay? So, mag-play tayo yung music dyan. Music. Okay, so may music na. Volume ko lang. Okay, may volume na. Then, dito sa ating mixer, maglagay tayong signal. Yan, okay? May signal na yan. Ibig sabihin, pumasok na yung music dyan. Or yung music galing ng cellphone. Okay? So, ngayon, okay, meron na dyan, guys. So, unahin natin yung miday. Ito, sa crossover, unahin ko muna patugtugin sa miday. Okay? Oo, hindi pa pala naka-volume yung gain niya. Kaya pala pilit siya, pilit. Okay, ito yung mid-high, no? Okay. Channel A yan. Then dito, channel B. Ko lang guys ha, baka copyrighted tayo no. Magpalit tayong music. Baka copyright yung music natin. Okay. Ito na lang. Okay. So, ulit tayo ulit. Makiramaw, makisayaw with Jerry Padaong Mobile Sound System of Liloan, Cebu. Okay, mid-high lang yan. Ngayon, sa ating low, itong power amp, naka-bridge mode yan. So, ito na yung sinasabi ko guys. Oh. Sa channel 2, yan, hindi siya gumana. Okay, kahit i-volume natin tong channel B dito. Yan o. Hindi siya gumana guys. Kahit tingnan pa natin yung sa likod niya. Nasakasaksak yung dalawa dyan. Okay? Diba, nanggagaling sa crossover niya. Okay, madilim. Okay, nakagaling sa crossover niya. Channel 1, channel 1 at saka channel 2, nakasaksak yan parehas. Then, nakasaksak yan dito sa kanyang input ng ating power amp. Yan. Dahil naka-bridge mode yan. Naka-bridge mode, kaya hindi gumana yung isang channel. Okay? Yan guys, oh, kasi kahit tumutugtog yung dalawang channel, then, channel 2, naka-volume yan. Then, naka-volume din dito sa power amp. Hindi pa rin siya gumana. Ngayon, subukan natin, patayin natin tong channel B, ha? Channel 2. Dito tayo channel 1. Okay? Yan. Okay, ito, channel B. Dito lang siya gumana, guys. Okay, ito, oh. Isa lang yung gumana dyan. Okay? So,
So pasensya na tayo, hindi masyadong marinig yung kanyang low frequency guys, no? Kasi masyadong mababa yung frequency niya, hindi ganong marinig. Sa cellphone lang kasi yung video natin. Okay, ngayon, kahit isabay natin tong channel bay, wala yan. Yan, wala yung channel bay. Or channel to. So, dito lang talaga siya sa channel 1. Yung kanyang low. Yan o. So, ngayon, isabay natin yung mid-high. Sa mid-high, guys, channel to, meron yan. Maraming salamat sa panood at sana masundan nyo yung aking setup. So sa mga equipment guys, pasensya na at medyo luma na yung mga equipment ko at saka hindi siya mga original guys, no? Kasi ang sa akin lang, matuto lang tayo mag-connection ng mga gamit natin sa sound system, lalo na yung mga baguhan na gustong matuto rin mag-setup saka ng mga sounds. So hindi ko pinag yabang yung aking sound system kasi hindi naman yan mga original. Okay? So, depende pa rin yan sa ating budget. Kung mayroon tayong budget, makabili tayo ng mga original na gamit. Pero sa ngayon, wala pa tayong budget. Kaya, test lang muna tayo sa mga gamit na medyo mababa lang. Okay? So, pero sa mga connection, parehas lang sila ng connection, guys. Okay? So, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe at pakihit ang notification bell para lagi kayong updated sa aking videos. Okay? For support guys sa aking channel, please don't skip the ads na lumalabas sa ating channel. Kahit mababang ads lang, okay na yan para support naman. Okay? So, shout out ko sa mga nagpa-shout out. Shout out ko kay Boss Aga, ikaw rin ako channel. Shout out po. Shout out daw kay Bugoy Lawas. Shout out. Okay? Shout out kay Leo Dicio ng Iloilo. Shout out kay GECTV. Shout out kay Scrap. Shout out kay Angelo Abad. Shout out kay Pirer Mini Sounds ng Valenzuela City. Shout out kay Rina Pagar. Shout out kay MRTHE Natos 7. Hirap pagitin guys. Shout out kay EGL Box Maker.
ng Tugod, dito on Dumanhog, Cebu. Shout out po. Shout out kay Justin Gabiola, Junix Papot, Ando ng Awangan, Kalinan, Davao City. Shout out po. Shout out kay Ruel Rosales ng Quezon City. At shout out kay Ariel Bionida. Okay? Shout out po sa inyong lahat, guys. So sana mo kayo magsama manood sa aking mga videos. Okay, guys? See you to next vlog. Thank you for watching.